Uy! O, diba? Uli. Ay, hipon nga, Nick. Kalaki. Hipon nga. Nahuli mo rin. Kanina pa yan. Gago ka. Kinain niya. Gago pa. Kanina mo pala nahuli. Pakita mo yan, hipon. Kahuli kami, malaki sugpo. Sugpo talaga. Nahuli siya mga kamangyan. Oh. Meh. So mga katribo, andito na tayo sa ating pwesto ng pangangawilan. So, ito yung pwesto. So tara, umpisa natin. Two hours later. $2,000 years later. Padaan.
hours later. Bunog, mga katribo kaliit. So mga katribo, ay nahuli ngayon dito sa ilog kasi bago pa lang. Kaya natin. Yun. Ito ay Tukos. bulig. Ay. Bulig mga kaibigan. Bulig mga katribo. Dalag na sunod dito. Bulig. Whoop. Ito ba ano? Ay, nagpapapaan. Hindi masyado kami nakaano yan. Ngayon na yung pagkalipat mo. Malakas yun. Sima yun. Huli ka na. Wala. Maglagay mo para mag-experience mo. Maglagay mo. Uy! Oh, diba? Huli. Ay, hipon nga, Nick. Malaki. Hipon nga. Nahuli mo rin. Kanina ba yan? Masyado ka. Kinain niya. Masyado ka. Kanina mo pala nahuli. Kita mo yan, hipon. Kauli kami, malaki sugpo. Sugpo talaga. Nahuli siya mga kamangyan. Oh. Sugpo. Paitan. Ulan. Hanggang pang ipit pa man to. Talaki balit. Ako. Okay din na. Tanggalin ko na ipit, Nek. Ha? Hanggang pang ipit nga. Hindi mo masakit mag-ipit yan. Sibli. Ako. Masakit nga. Hindi nga. Kwan yung ipit mo yan. Hindi ho kami mga professional na mangangawil. Nakain niya pala eh. Huli din yan siya. Sugpo. Ipon lang pala. Ito yung sugpo. Bunog. Bunog mga kamangyan. Sima ako.
Biya di ba rin to, Nek? Ha? Bunog o biya po tawag dito. Zap, zap. Bunog man. Lagyan. Ang klase mangangawil to, oh. Pahuli na naman. Dito, tagadawa na lang pag Ah. Pinsang puto nung nauna. Promise back. Tagos ang mata niya, oh. Anong lutong masarap dito? Bunog mga block pa rin. Mga katribo. Bunog na naman. Karamihan dito bunog. Pero nakabalik ng bunog dito na. Ay! Malikot. Bunog. Kahit umuulan mga kamangyan, kalampay. Mga kamangyan, kalampay. Kalampay. Mga kamangyan, so kahit umuulan, para makapakita kami sa inyo ng magandang video, nangangawil pa rin kami. Ito lang nakakahuli. Dito ako nakakita ng ano, ng alimangan ba ito? Alimasag? Kalampay. Kalangka yan? Nakita nyo, umuulan pero nandiyan pa rin yung cellphone. Nilagyan ko siya ng plastic mga kamangyan para kahit umuulan, hindi mabasa yung cellphone, saka makunan pa rin namin ng video. Okay. Holy shit! So mga katribo, bunog na naman. Daming bunog dito. Bunog.
na rin sa wakas mga kamangyan. Uy! Mahuli din mga kamangyan. Mga katribo, giniginaw na kami. Lakas ng ulan. 2,000 years later. So mga katribo, hindi namin na-videohan yung pag-uwi namin kasi nalobat yung cellphone. So papakita ko sa inyo yung huli namin. So mga katribo, ito yung huli namin. Ayan, bunog, tilapia, kalampay. Saan yung sugpo? Sugpo. Hanapin natin sugpo. Hipon. Yan, tapos may bulig din. So ayun, hanggang dito na lang mga katribo.